Basta di lang ka mag-inarte ah. Mabuhi juga ka. Mabuhi juga sa bukid basta di lang mag-inarte. 1, 2, 3, come on! Hey guys, welcome to my channel! Ngayon po guys ay kakain po ako ng banana. Saging po to guys, saba. Tapos may bagoong po ako. Ayan. Masarap po tong bagoong na to guys kasi hindi po siya maalat. At may mango ako. Ayan, mango. At ito naman guys, ito yung hinog na saging. Ayan, sobrang laki. Ayan, malaki po siya guys. Tapos may kalamansi. Ayan. Lagyan lang po natin ang bagoong. Iro po na kami lagi kayo muna yung tingog. Iro ang kuwan ba? Ayan. Ayan po guys, kukuha lang po ako ng mangga. Ilagay ko po dito kasi sobrang laki po to. Masarap po to guys, iparis po sa bagoong. Ayan. Ano kung unsa? Ayan lang kuan. Ayan lang frog. Nang kung sa Bisaya pa na, sa Mua pa na guys, sa bukid, bakbak. Di ko mo bakbak guys, uy, bahala diha. Ayan. Yan po guys, oh. Ayan. Masarap to guys pag i-partner mo sa bagoong. Tapos, lagyan mo lang siya ng lemon. Ayan. Haluin mo lang. Tapos, takipan. Ayan. Ay. Tapos guys, haluin mo lang yan kasi masarap yan. Ayan. Masarap po to guys. Merienda po to ng mahihirap. Ito po kasi yung merienda ng mga mahirap guys. Kasi hindi ka po pwedeng basta-basta bumili ngayon. Ito na lang yung kainin mo. Ayan. Indian mango po to guys. Ayan, Indian mango. Tapos bagoong. Lapid. Apat po sila guys, pero hindi ko ito maubos kasi ang lalaki ng saging. Ayun guys, oh. Yan, malaki. Yan. Tingnan nyo guys, ang laki, oh. Saging na hilaw guys, partneran mo ng bagoong, masarap. Tapos may saging. Nabili lang po kami ng bagoong na 5 pesos. Magluluto kami. Ang bang sarap. Ang daming buras, hindi sa akin. Mura lang po yung kilo po nito guys. 20 pesos per kilo lang. Itong minggo na to. Yung saging, di lang kilo. 30? Yung saging guys, 30 ang kilo. Mura lang. Ayan po guys, hindi ko po yan kakainin. Ayan, hindi ko po yan kakainin. Huwag ko kumain yan. Pagaling po guys, ito. Hindi ko po siya kakainin. Hindi ko po gusto yung lasa niya. Isa yung man yung bagoong. Yan yung tubig. Uminom po kayo ng tubig ng marami.
Yun, so, yun. Kukunin ko po yan. Pops, kung utang nga, sumuli ko. Bahala ko kusudan guys, kung ko bakbak. O katong ulod nga dagko. Kasi nga ng ulod dagko din. Worm na malaki. Worm daw na malaki. Yung nasa lubi guys ba? Kasulasan kasi guys, nasa bukid yan, kinakain kasi yan na uod. Pero ako, ayaw ko kumain yan. Takot ako sa uod, ayaw ko kumain. Kakain na lang ako ng bagoong at saka tuyo. Sarap pa. So yung uod, at saka yung Sila kami. flag. Sila. Diba? Ito may nato guys, ng pagkaon guys, hindi ko mukha na to guys. Bahala no. Bahala ko kusulaan. Kusulaan ko asin guys, kakubak-bak ko ulod. Tama ang gugas bukid. Basta yung lubing natumba, yan, nalata na siya ng lubi. Bukon, mabuok, abuak. Kita niyo din yung ulod nga. Ito yung dagko kayo ng ulod guys. Nga. White gay ang color ano niya. Makaon na gulo na siyang ulod. Kukuha ko kumain yun. Yun lang, mga pagkain ayaw kong kainin. Ito yung iba, kakainin ko yun. Masarap kaya yun. Yung flag na ano, makinis yung balat. Kakain din yan sa amin sa probinsya sa bukid. Yung kapitbahay namin, kasi kakain sila. Kukuha ko. Sabi daw nila guys, masarap daw yung flag na yun. Kaso lang, ayaw ko talaga subukan. Hindi pa ako nakatikim. Tsaka yung malaking ahas, kakainin din yun sa probinsya namin. Yung sawa, yun, kakain ko lang yun. Ako, hindi ko po yun naranasan guys kasi ayaw ko naman talaga kumain. Si Princess guys, busy sa TikTok. Hindi siya sumali sa akin na kumain ito kasi hindi siya kakain ito. Busy po siya sa TikTok. Kami kumangga. Tapos mangga guys. Kabusog yung sa atin guys kasi sobrang laki. Kaya ako nakakasalamat yung saging guys. Oh, naku, iwan ko. Kung bakit saging ako guys. Siguro, itong saging na ito guys, ganito ito. Kasi sobrang laki guys. Ang bigat. Ayan. Ayan, sobrang laki. Pag hinog na, ayan. Ako guys, sobrang mabubuto ka talaga guys. Ito, pangatlo ko na to guys ha. Tingnan nyo guys, pag wala na siyang balat, ganyan din siya kalaki guys. Oh, ayan. Ayan guys, ang laki niya guys. Oh. Ngayon ako nakikita ng ganitong saging guys, kalaki. Wala to sa probinsya namin. Sobrang laki. Binili ko ang husband ko guys. Kasi daw, gusto daw ako kumain ito. Oo, gusto ko talaga. Sakto. Sabot na bitaw guys, ang bagoong guys, inigisahon, ulamas. Lagyan mo ng onion, garlic, luya, ano na. Masarap na guys, sobrang sarap na. Kunin mo ng uulamin. Ulit ilo. Nakuto ka ni hapon po ni guys. Busog na kuskulok buo. May mangga. Babay lang. Hindi na lang po yung mangga guys. Okay, sobrang sarap. Guys, yun na po yun. Busog na po ako sa 3 pirasong saging at saka mango. Kaya guys, thank you so much for watching and see you by the next vlog. Bye! Take care everyone. Bye!